Ilagay na lang nila sa carton. Pimples ko ang laki. Saglit lang yun guys. Madali lang yun. Ilagay na nila sa carton. Ayun na, nakikita ko na. Nakikita ko na ang future. Future baby. Nakita ko na yung future baby ko guys. Sana all may baby. Ikaw lang ang lalaking lagi kong iniisip. Dalaga sa pagtulog at sa... Tapos na siya. Thank you. Ito na siya guys. Ayan na siya. Magbayad na tayo. Bayaran na tayo. Babayaran na natin. Ako guys kasi nakalimutan ko yung kandila. Yung kandila niya wala. Nakalimutan ko. Kuya, may ano kandila ba kayo? Magkano? So may counter? Pala guys, yung kandila nila dito guys. Mayo Marimar. Kalimutan ko yun. Ano bang ano nun? Ito. Itong bibilhin natin yung maraming ano. Ito na bibilhin natin. Na naman guys, maglalakad naman ako papuntang ano. Bibili ako ng bulaklak. Doon pa banda, umikot na ako. Umikot lang ako. Bibili ako ng bulaklak. Ano kaya maganda bulaklak guys? Bibili natin yung maganda. Favorite ko na bulaklak is rose guys. Yung white rose. Yan na. Papunta na tayo guys. Ang time dito guys is alas 8 na ata. Alas 8 na guys. Tawid na tayo guys. So, tawid na tayo. Wait lang. Tawid na tayo. Dami pang tao kasi. Wait. Tawid na tayo, okay? Okay? Okay, tawid na tayo. Okay, tawid na tayo guys. Dito. Tawid na tayo. My God! Wow! Takbo! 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 Okay guys, nandito na ako sa ano. Pipili na ako. Excuse me. It's okay. Yan guys, pipili na tayo ng bulaklak. Ano kaya natin? Ihalo kaya natin? Eddie, wow! Wala silang guys. Pipili tayo dito. Wala nang iba? My friend, you didn't have another like this? Oh my God! Wow! Sobrang mahal, di ba? My goodness. Guys, nandito ako sa ano ngayon kasi bibili ako ng sandal. Sandal yung napili ko, regalo ko sa kanya guys. Ang gaganda ng sandal sa kanya. Eddie, wow! Yung napili ko is ito guys. Asan yun? Ito tina. Ito yung napili ko. Ito yung napili ko. Maganda to sa kanya. Ito yung napili ko. Bayaran na natin guys. And nandun na siya guys. Malapit na tayo. Malapit na tayo dun sa ano natin. Sa puntahan ko. Malapit na. Yung nakaset na yun guys. Yung surprise natin sa kanya. Sana na okay. Sana hindi masablay. Ito na. Malapit na ako. Dito na guys. Diba? Para happy. Para bongga. Bongga ang labanan. Nandito na ako. Kukunin ko na yung ano, yung iniwan ko. Taglit lang kasi may kausap siya. Kunin na natin. My friend! My friend! My friend! My friend! Thank you ha. Welcome. Thank you so much. Thank you. Bye. Thank you. Naangin ang buang. Yan na guys.
Ay, palabas na tayo. Palabas na tayo, guys. Ayun, guys, yung mga kasabwat ko nga nasa trabaho sa Pizza Hut. Kaya sila sumilip dito. Sabi na, wait lang daw. Hindi pa natapos. Ang tagal naman. Diyos ko po. Tagal naman. Kinabahan ako, guys. Sana mga success to. Success to surprise sa kanya. Sana all surprise. Parang ako may birthday ako kinabahan unggoy namin ano. Sana ganyan din ako. So, presahin ako ng boyfriend ko. Sana ganyan din. Sana ganyan din. Gawin niya sa akin. Ambisyosan pala ka. Dami alam. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy A few moments later. Doon naman nagkatapos yung video natin, guys. Ngayon is nasa bahay na kami. Nakarating lang namin. And na-enjoy siya, guys, at na-surprise siya sa ginagawa ko. Kaya sabi niya, ay pala pinauna mo ako kasi may ginagawa ka palang kababalaghan. Charot lang. O, sinurprise ko lang siya, guys, para sa birthday niya. And sana happy din siya. And thank you for watching, guys. See you sa next video, sa next vlog ko. And sana na-enjoy din kayo. At kung hindi ka pa nag-subscribe sa YouTube channel ko, please subscribe my YouTube channel and don't forget to click the bell button para ma-update kayo sa mga bagong video kong i-upload. God bless, keep safe tayong lahat para iwas virus. Okay, bye guys!